Yo, kamusta? Si Floyd to ng Spec-Tech Technology at magandang umaga sa ating lahat. So, isa to sa mga lesson or part ng ating Zero to Hero Arduino Code tutorial. At pag-uusapan natin dito, paano ba mag-download ng IDE, tapos i-install natin yung ating IDE ng ating Arduino. Okay, but before that, so meron na akong requirements na hihingin or may kailangan kayong requirements para lang ma-appreciate natin yung mga tinuturo ko or ma-practice natin yung mga magiging activities natin sooner or later dito sa ating Arduino code tutorial na to. Okay, so ang una kong requirements is you need to have PC or laptop. So, kailangan mo ng PC or laptop. Kahit mababang specs, hindi naman tayo nagre-render dito. Kaya kahit mababang specs sa laptop or high specs, much better. So, laptop or PC. Okay, the next requirements is Arduino Uno. Okay, so kung meron kang Arduino Uno dyan, much better. So, tsaka natin pag-usapan yung Mega at tsaka Nano. But for now, we need Arduino Uno since yun yung basic form ng ating Arduino. Okay, yung uno talaga. Okay, and then next is kailangan rin ng breadboard. We need to have a breadboard. So, doon natin i-connect yung mga sensor, yung mga LEDs, button, resistor. So, we need a breadboard. And after that, we need the jumper wires. Ayun yung magko-connect na. Okay, we need the jumper wires. And then after that, we need our LED as an actuator or ating output device. And sa LED, we need 220 ohms resistor. Okay, and after that, we need also a button, which is yung ating input side, and push button, and we need also a 10k ohms resistor. Doon sa mga resistor na kahit 1.8 watts na, kasi hindi naman heavy load yung LED tsaka ating push button. Okay, so then after that, we need to have a potentiometer. Kailangan rin ng potentiometer. And I think, yun lang muna for now. So, ayun yung mga requirements na kailangan natin. Okay? Para makapagsimula tayo. And of course, kailangan natin ng IDE. So, ano ba yung IDE? Arduino IDE. Yung Arduino IDE, dun tayo gumagawa ng code or command para gawin ng ating Arduino. Okay? So, nilalagay natin yon, sinusulat natin yon, sinusunod natin yung syntax form ng ating Arduino. Okay? So, kailangan natin ng IDE para, yun, para sa command or code or program natin gagawin. Okay? So, para magkaroon kayo ng IDE, is kailangan nyo lang, i-open yung browser nyo, and pagka-open nyo ng browser nyo, type nyo lang Arduino IDE and boom, andyan na. So, yun. So, English natin. Yan. So, okay. So, unang lalabas is yung ating software Arduino. Click nyo lang. Okay. So, yan. So, ngayon, so, dati is, ginagamit ko is 1 point something na IDE. Ngayon, may 2 point something na. So, ito yung newest or latest version ng ating Arduino IDE. So, kung gusto niyo ng latest Arduino IDE, just click this one. Or gusto niyo naman yung dati na stable na IDE, so you can go drag down and then lagyan natin previous release. Like for example, if you want previous release, just click previous release and mamimili lang kayo. So, I highly recommend na I think at this one. So, 1.8 to, is depende sa inyo dalawa. Huwag yung 1.1, 1.0 kasi medyo obsolete na yung other, function, mga, supported na mga library. Okay, so, like for example, ito yung gusto nyo. So, pindutin nyo lang, install. Okay, so, yun. Pag yan ang gusto nyo, automatic yan, mag-download na yun dito. So, nakikita nyo may download yan. And, okay, so post lang natin to. Ito ay hindi natin ito kailangan. So, post ko lang. So, ayan. So, in-next ko na siya o tinanggal ko na sa pag-download. Okay, so, kasi ngayon is mas madali is piliin natin na lang yung ating newest version para iisa lang tayo.
Okay? So, pinindot nyo yung newer version. Kung gusto nyo mag-support, magbigay ng tulong since open source to yung Arduino, pwede naman kayo magbigay. But for now, for educational purposes, we just click just download. And next, may mili ng dati kasi walang ganito, so others na lang. Ano ba? Mentor, engineer. So, ayun. May mili ka kung anong gusto mo. Okay, so, home automation, bahala ka. And, no, para saan to? Ganyan. So, eto na yung ating download. So, yan. So, wait na natin. Post ko lang itong video and then balik tayo pag nag-download na siya. So, ayan. Nag-download na siya and dito siya pupunta. Just click this. Click lang natin yung dinownload na yun kung saan directory siya pumunta. Click lang natin. After natin may click. And ito na yung nakalagay. I agree. So, dito sa Arduino na to is puro ka lang agree dito. Like for example, this one. So, all muna. So, yan. So, yes. Lahat yan, yes. Para na ipagtalo sa girlfriend mo na wala kang magagawa kundi mag-yes na mag-yes. And install. And blah, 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 blah. So, ayan. So, lahat yan is yes, yes lang natin. But, for me, meron na akong Arduino na naka-install sa laptop ko. Kaya hindi ko na ito ipoproceed. Close ko na to. Kung hindi ma-close. So, ayun. So, kailangan natin hintayin kasi wala na akong magagawa. Installing na siya. So, pause ko muna yung video. Wait natin na merong matapos niya to. And babalik ako. So, ayun. Yung sa akin, nagdiretso finish na agad siya kasi na-install ko na siya. Nire-install ko na lang. So, sa inyo kasi is might be, marami pa siyang tinatanong na kailangan mo sagutin ng okay or agree or yes. Yes na lang until the end hanggang maging finish. Okay? Once I hit finish and then, yan na siya. Tanggalin natin to. Sarado ko lang yung Chrome natin. Okay. So, ayun. Meron na siya dito shortcut. Okay? Once I click this, pag-click natin, is ito yung lalabas. Matagal yung ating booting up ng ating Arduino. So, ito natin. Wala pa rin. Diba? Tagal. Na-flash ko lang and open ko. Huh? Run administration ko na. Yes. Sampung click na. Ayun. Yun. So, ngayon lang siya nag-open. So, di ko alam kung bakit. Baka mabagal yung PC ko. But, nag-open siya. Nag-click ko na lang i-click. So, sa isa kasing version is mabilis na siya. Siguro, di ako sure, pero parang marami na yata naka-include dito. Kaya matagal yung initialization ng ating Arduino IDE. Kaya matagal siya mag-open. So, maghintay lang tayo. Hindi naman tayo papaasahin. Naubos yung oras ko sa kahintay. Post na natin yung video. And babalik ako pag naka-open. Okay. So, ayan. Nag-open na yung aking Arduino at ito yung una nyo makikita. So, ito. Okay. So, palakihan ko lang. Punta ako sa preferences. And then, yan. So, gawin ko lang 22. So, default yan is 14. Siguro na bago. So, yan. Okay ko lang. So, dito, ang kailangan nyo lang tandaan for now is meron kayong IDE, successful natin. And dito, we have verify. Check niya kung okay ba yung ginawa mong program, kung may syntax error ka ba o wala. And next is yung ating upload. So, ibig sabihin,
is i-upload niya na yung mismong code natin papunta ang ating actual Arduino board. Okay? So, before niya i-upload, kino-compile muna niya. What is compiled is from your code, from code dito. Tapos kino-convert niya into machine code, and after that, i-upload niya na sa ating Arduino. So, dito is yung ating tools. Dito sa tools is napapaloob dito kung ano yung board na ginamit natin at siya nakakonect. Yung COM port or port natin. So, select ako ng random board, Arduino Uno. Now, I select Arduino Uno. Wala siyang port kasi wala pa tayong actual board. Hindi pa tayo nakasaksak ng actual board. But anyway, so dito sa ating IDE, yung kanyang graphical user interface is ito lang naman yung dapat natin tandaan. And the rest is matututunan natin yan along dun sa ating full tutorial ng ating Arduino. So, dito is we have void setup and void loop. Yung ating void setup, dito tayo nag-a-activate or nag-i-initialize ng mga bagay na gusto natin gamitin. Okay, like for example, if we want digital pin as an input or output, dito natin yung gagawin. So, ibig sabihin, isang beses lang yung gagawin or i-execute yung code na nasa loob ng ating void setup. Ano ba yung sinasabi kong loob ng ating void setup? Itong open curly bracket and close curly bracket, yung code or set of code or command na gusto mo ilagay sa loob niyan, ayun yung loob ng ating setup void. At isang beses na niya, gagawin yon or i-execute or gagawin yung every line of code. Dito sa ating void loop, as dito naman yung pinaka main code natin, yung logic ng ating program or ng ating gagawin. Like for example, gusto mo i-turn on yung motor, o i-off yung motor, basahin yung sensor, whatsoever. So, dito natin gagawin yan. Okay? Sa open and close curly bracket. So, once nakapasok yung ating execution dito, or yung mismo nag-execute ng code na pinaglalagay natin, is hindi na siya lalabas dito sa ating open and close curly bracket. Okay? That's the rule. Okay? So, yan. And then, one thing we need to know is yung ating serial monitor. We use this serial monitor lagi-lagi kasi ito yung magiging debugger natin. Okay? Dito tayo titingin kung tama ba yung data na nire-read ng ating Arduino came from specific sensor or whatsoever. Okay? So, eto lang muna. Kung nakita nyo na to, itong IDE na yan, kung nakita nyo na yan, and then, congratulations. Okay? So, susunod na yung pag-aaralan is yung ating board. Kaya hatiin ko yung video sa maliliit na chunk para hindi masyadong mahaba. Okay? But for now, that's all for the IDE. How to install your Arduino IDE, saan ba tayo makakuha ng IDE, and as much as possible yung mga requirements na hinihingi ko, isa na magkaroon kayo. And susundan natin yan ng kasunod is pupunta tayo ng hardware. But anyway, once again, I'm Floyd from Spec Technology at magandang umaga sa ating lahat at mag-iingat po kayo palagi. Thank you.